aurora borealis from here. This looks like the northern lights. The aurora borealis. Se la tuvo María, mamá. And guys, let's watch aurora borealis from here. Beautiful. Napakaganda guys. Grabe. Ayan. Hello Marta Concepcion. Thank you for watching. Ganda. Yes. Oh, diba? Para siyang Northern Lights. Pag lumabas yung green, para siyang Aurora Borealis. So, imagine nyo na lang yung Aurora Borealis, guys. This is it. The dancing Northern Lights. Ayan. So, follow me kasi pupunta tayo sa kabilang side. Daming tao. So, ayan. Sundan nyo lang ako para hindi ako matakot. Ayan. Kasi hindi ko siya naikot. So, kailangan nating ikutin. Ayan guys. So there's some area na hindi siya pwedeng pasukin. Kailangan umikot pa talaga sa kabilang side. Like this one. May harang siya dyan. So you have to follow the instruction talaga. Ang napakaganda lang guys, pag meron kang premium ticket, wala nang waiting. Actually, yung ticket ko is alas 8 pa. Pero pinapasok naman nila ako nung dumating ako ng alas 7:15. So, ayan. Medyo naambon kanina. Diba? Oh, I love it. The northern lights here in Botanical Garden. You see? This is amazing. Napakaganda. Grabe, the dancing northern lights. Hello, Riza. Good evening. Nasa loob ako ng Botanical Garden. Ayan. So, sobrang dami ng tao. Maulan man or hindi, bumabaha ang tao. So, ayan. Dito muna ako. Kasi hindi ko pa siya naikot, guys. Ayoko pang lumabas. Kaya balikan natin yung dinaanan ko kanina para makita nyo. Sa Linaambon. And there's so many people. Balik tayo dito. Ayan. Ayoko magsalida muna, ha. Ayan, medyo naligaw tayo. Kasi, ayan. Oh, this is so beautiful. Ayan. So, there's a lot of, ang tawag dyan, jellyfish. Ayan. Some jellyfish. Ayan. Happy trekkings to everybody. Ayun. Daling ko kayo dito sa kabilang side, guys, ha? Ang daming tao. Ayun. May pa-show doon.
See, so the exhibit access. Let's go to the exhibit. Tingnan nyo guys. Para siyang ano. Para siyang octopus. Oh, this is amazing. Napakaganda guys. Tapos syempre, yan yung sa kabilang side. Oh. Ang ganda, diba? This is beautiful. Follow me. Galing ko kayo sa kabilang side. Ang ganda. This is amazing. Grabe. Basta yung kamay ko dito sa unzoom. Okay, so hindi siya ma-unzoom. Naka-zoom na siya. Ba yan? Nag-frozen yung aking camera. But anyway, follow me. Let's go to this area. Daming tao. Pag sa malayo ang ganda. Diba? Super ganda. Okay, ikot tayo guys. Doon tayo sa may mga No. meron doon. Doon. Tara doon. Napakaganda. Ito yung show na kahit naulan, hindi sila nagpatakot sa ulan. Alam mo yun guys. So rain or shine talaga siya. Okay, we are in the other side. Sa nakikita nyo, dito na tayo. Ayun. May iba-ibang sea lion. Sea lion or seahorse. Ayan. We are here. Ayan guys.